Hello, kamusta? Kanina pa ba kayo dyan? Sir Lupet nga pala at nagbabalik kayo sa isang edisyon ng Sir Lupet TV kung saan ang mga mahirap ay dumadali at ang mga madali ay humihirap. Tara na, simulan na natin. So, ang lesson natin ngayon ay tungkol sa plotting of points. No? Kapag ikaw ay nagsisimula pa lang sa algebra, commonly ito yung isa sa mga unang may encounter. Paano ba mag-graph ng straight line, paano mag-plot ng points. So, syempre, in general, no, as a general rule, makakabuo tayo ng straight line whenever po merong dalawang points. Basta may dalawang points, makakapag-draw tayo ng straight line kapag kinonect natin yung dalawang points. Pero sa araw na to, ang gagawin natin ay we're going to solve a mystery. So, meron kasi tayo dito, sabi, instruction dito sa kanang bahagi. Ayan, sa may taas ko, no? Sa may taas ko. Sabi, plot the following points on a Cartesian plane. So, explain muna natin. Yung Cartesian plane, yan lang din po yung rectangular coordinate system. Na kung saan binubuo siya ng x-axis at saka y-axis. Yung intersection po ng x at y-axis, yung tinatawag na origin. O yung coordinates niya ay 0, 0. While, dahil dun sa intersection nila na yon, nabuo ang apat na quadrant. So, mamaya explain ko yung apat na quadrant. So, ang next na gagawin natin, kapag na-plot na raw yung following points, we have points from point 1 to point 14, no? Iko-connect natin sila kapag na-plot na tong 14 points na to, and then let's connect them to reveal the mysterious figure. So, simulan na natin. Ready na ba kayo? Okay, let's begin. So, dito makikita nyo, ang unang point daw natin ay nasa negative 2 and 3. So, paano yan? Negative 2 and 3. So, hanapin natin si negative 2 and 3 dito sa Cartesian plane. So, bago tayo magpatuloy, itong portion na to, ito po yung quadrant 1. Yung nasa upper right. Ito. So, ang sign po ng mga coordinates dyan, ng x at y ay positive, positive. Ito yung quadrant 2. Ang sign naman po ng mga coordinates dyan ay negative, positive. Para naman sa quadrant 3, we have negative, negative. At para naman sa quadrant 4, we have positive, negative. Yan. So, tignan natin mamaya paano yan. So, dito we have negative 2, 3. Paano natin hahanapin yan? So, for example, ito yung point na gagamitin natin. Parang marker natin siya. Ang unang point daw natin, base dito sa ating instruction, ay negative 2, 3. So, gagawin po natin, hanapin natin nasan si negative 2 sa x-axis, no? We have the x-axis. Yung x-axis po, yan po yung horizontal axis, while yung y-axis yan yung vertical axis. Okay, so negative 2. So, yung unang number po sa ating ordered pair, pag sinabi pong ordered pair, yun yung dalawang number na separated by comma, no? So, yung first one, first number, it corresponds, or the first integer corresponds to the x coordinate. Tapos yung pangalawa, yun po yung y coordinate natin. We have negative 1, negative 2, and then yung 3 naman. So, 1, 2, and 3. So, yan na po yung first point natin. Negative 2 and 3. Next point natin ay negative 1, 3. So, hanapin natin si negative 1, 3. So, we have negative 1. Ito po yun. And then, akyat tayo ng tatlo. 1, 2, and 3. Next, ang next point po natin ay 0, 2. So, meaning, from the origin, or from the x-axis, 0, 0 value, and then 1 and 2. Yan po siya, 0, 2. Next, we have 1, 3. So, from the x-axis, 1, and then tatlo paakyat. Paakyat ng y-axis from the origin. 1, 2, 3. Yan. Next, our next coordinate is 2, 3. So, we have, yung panglima nating point is 2, 3. So, 2, and then 1, 2, 3. Yan. May idea na ba kayo kung anong figure yan? Ano yun, sir? Ibon? Red bird? Okay. Next.
We have 3, 2. Yan yung ating sixth na point. So, 1, 2, 3 sa x-axis. And then, dalawa daw paakyat. 1 and 2. Okay? Next, we have 3, 1. So, 1 from sa x-axis muna po lagi ha. 1, 2, 3 and then akyat daw tayo isa. 1. Yan. Next, we have 2, 0. So, from the x-axis or from the origin, 0, 1, 2. But since 0 po ang ating y, ibig sabihin, hindi nyo nagagalawin yan. Diyan na yan. No? Okay? Next, we have 1, negative 1. So, from the origin, bilang tayo ng isang hakbang pakanan. Yan. And then, negative 1, ibig sabihin po negative. Always remember, kapag negative po, it's either pakaliwa kapag sa x-axis and then pababa kapag sa y-axis. So, pababa, ito siya. Yan. 1, negative 1. And then, we have 0, negative 2. So, 0, negative 2. Saan natin ilalagay yan? So, 0 ang x-axis and then kukuha tayo ng dalawang hakbang pababa. So, yan. 0, negative 2. Sir, ang alam na namin kung ano yan ha. Okay. 0, negative 2. And then we have negative 1, negative 1. So, tuloy natin. Negative 1, negative 1. So, from the origin, negative 1 means to the left. Negative 1 and negative 1 again means downwards. Okay. Next, our coordinate is negative 2, 0. So, sa x-axis tayo, negative 1, negative 2, and then 0 yung y. So, meaning, dyan na lang po yan. Huwag na nating iaakyat. Next. Next po, we have negative 3 and 1. So, negative 3. So, dito, negative 3 sa x-axis, and then isa daw paakyat, positive. Remember, kapag wala pong negative, ibig sabihin yan, paakyat po tayo kapag y-axis. Yan. And then, I think our 14th and the last point, we have negative 3, 2. So, negative 3 and then 1, 2. Okay. So, burahin ko lang itong origin para mas makita nyo kung ano yung figure natin. Okay. So, may idea na ba kayo ngayon kung ano yan? Wala pa ba? Oh, i-connect. Try natin i-connect. So, gagamit ako ng spline. By the way, ito po palang ginagamit ko. Ngayon ko lang sinabi, no? Most engineers use this software application. Ito ay tinatawag ng AutoCAD, no? So, ang version niya po ay 2015. Okay, so gagamit ako. From our first point, gagamit ako ng spline or the spiral line para ma-trace natin, ma-connect natin kung ano-ano tong ma-connect natin itong mga points and then ma-reveal natin kung ano pa talaga itong figure. Although parang obvious naman na kung ano. So, try natin. First point. Second point. Third. Fourth. Fifth. Sixth. Seventh. Eighth. Ninth. 10th. 11th. 12th. 13th, the 14th, and syempre, kailangan nating i-connect pabalik doon sa simula, and then press enter. Yan. So, nakita nyo, ito ay heart, no? Muabang heart, ito ay isang soft heart. Okay. So, malayo pa yung Valentine's. So, always remember, we always start from the x value, the x coordinates. So, identify natin kung negative or positive. Kasi kapag positive, to the right yan. Kapag negative, to the left. Now, let's proceed with y coordinates. Kasi kapag y coordinates, ang pinag-uusapan naman dyan ay up or down. So, kapag positive, upwards. Kapag negative, downwards. Yan po yan. So, that's it for today. Maraming salamat sa mga nakapanood nito. I hope meron kayong naintindihan, no, at ito ay inyong natandaan. Anyway, pwede nyo naman pong ulit-ulitin na panoorin to for future references.
I encourage you to share this sa mga kaibigan nyo na first time lang magpla-plot ng points sa buong buhay nila. At para din sa mga kaibigan nyo na gusto namang mag-review kung ano nga ba ang sistema o paano nga ba ang paraan para makapag-plot ng points. Again, this is Sir Lopet. Don't forget to like, comment, and subscribe. Libreng-libre lang ang pagsasubscribe. Pwedeng-pwede, wala pong nagbabawal sa inyo. Maraming salamat po. And again, this is Sir Lopet na nagsasabi na sa bawat problema merong solusyon. Dapat tayo ang maging solusyon at huwag na huwag tayo ang maging problema. Maraming salamat. God bless you and stay safe. Di na ako mag-iisa.